Hola, it's Donna and welcome back to my YouTube channel. Hayag kaayo. Anyways guys, for today's video, this will be just a random vlog for today because trip ko lang. Since ako nabili nga pintar nga white, ano na siyang gamiton? So, samahan niyo ko. Let's go guys! So guys, mag-start na tao pintal kay trip ko lang. I just want myself productive for this day. Ayaw kong pagbuot. Guys, gamay na gid kaya akong kwarto. So, madala-dala na gid siya o smile. Para dili, computer set, kung kaninaan, katri. Huwag akong katri kayo. Yung lingasan man ko. So, ang katri ang naka-occupy din sa tunga sa kwarto. A few moments later. Atong tanggalan na tong sing-sing kay para atong precious rings. Guys, here is my hand. Ato siyang ipikit na ring. Cute yung kamot. Tada! Up here guys. Up here! Shit. Sino ko bulog tangga? Ala, di na ako balon sa akong pagtanggal. Wala na kaya kung kamot sige brush. A few moments later. Success. Success atong kamot guys. Success. Wala lang, ganahan lang kung ano akong kamot diri. Kaya it's my property. Char. Mag-arrange sa ato sa ning pangwaon. Ato sa ning ibang arrange. Magwawalis na tayo. So, manan ako sinilig sa akong kwarto guys. Ipagin din ako siya maligyan ng tarong. Wala pa siya kurtina kay pabarinahan pa na siya dara. And kanina, parpon din ako na na-arrange. Sa isa na di. Wala nang ilabot sa kuha. Ato pa po di ay fill on ito ang actually bago na po kong mata. Adili bago. Bagong mata, bagong liko, bagong kaon. Sa bagong tanan. We just have to fill this because mag-ilis na rin tayo para magbayad natin kurente. Kaya malaparo na po ito sa inahan kung di na po na kung matuman yung sugo. That's just life. We need to obey our parents. As you can see, tulo akong online kay hindi ko mabuhi o wala ko itandayan. Kung mabuhi o wala ko itandayan. Okay na. Hola, it's Donna. I'm back at it again. Pero bito guys, mag-ano na ta. Ulo kayo, mag-storya nga nasa gawas. Magbayad na tag-kuryente guys. Okay, para kita ko sa plan sa inahan.
Charot. Init kaayo. But anyways, padulong ako sa mga highway. Init kaayo, girl. Unsay oras karon alaunang dako. Nilakaw ko. A few moments later. Nanak ko, guys. Thank you. So, man ako bayad, guys. Pauli na ko. Agong! Agong! Ay, lang. Ayan lang sa highway, ah! Ah, highway lang. Ano may isa ko? Diyan lang sa highway ko. Doon lang naman. Hanggang? Hindi ko. Okay. Hanggang kaya kayo. Kita. Lugar lang. Dire lang. Salamat. Grabe kainit, girl. Nasamot og kainit sa face mask, sa face shield, ispot. Ay, maurat akong gilakaw. Actually, doon lang kay Samo ang bayron no. Ay, ayun, tawag na. Ay, kanang office nila. Sa office sa Moresco. Ulo kayo. Mag-vlog sa gawas. Oh my. May gali naka-face mask. Dili mo klaro nga. Gastorya ko. Ay, naku, buang. But anyways, pauli na ko. Sa backline na. The sun is shining. Ay, salamat. Hasol ko yung face shield, yun. Promise, guys. Nabrihan. At nakarating na tayo sa ating munting bahay. Ay, natrikpan! Igang gigayo, guys. So, what a shock now. Thank you for watching. And I hope to see you in my next video. And dun lang. Bye-bye! I